You have arrived at JW Marriott Chicago. Dito, pasok. Dito, base. Sama si Ron. Alam mo hindi yung pinindot? Hindi mo pinindot. May pool na. Maganda yung pool nila. Hindi mo naalala? Maganda yung pool nila. Ah, meron na. Oh.
tao na siya ngayon. Kailan? Kasi nandiyan yung manager kanina. Yeah, dito. Dito tayo lumabas. Maganda yung second floor. Very, Balik tayo dito. Ito yung Henrietta. Ito iba't bag. Bukas kaya? Bukas. Let's see. Hindi close siya. Si Burnham din pala gumawa nito.
Recorder.